matapos maging success ang pagpapatanggal nila ng budget na confidential funds ng Office of the Vice President, minamata naman nila ngayon ang uh, confidential funds ng Office of the President na! Yan, dinitiktikan na nila ngayon. Gusto nila ipatanggal, mga kutsero ng uh, mga taong kalaban ng kapayapaan. <laughs> Pero ano, panoorin natin yung balita na lumabas tungkol diyan sa ano sa ano nga sa confidential funds ng Office of the President. O take note ha. Hindi natin pinag-uusapan ngayon yung uh, Office of the Vice President. Okay? Uh, pag-uusapan ulit 'yan pagdating ng Bicam at sa Senado. Pero pag-uusapan natin ngayon itong sa Office of the President naman. Game. Wala pang 30 minutos, lusot na agad sa komite ng Senado ang budget ng Office of the President. Kasamang lumusot ang may git dalawang bilyong piso nitong Confidential Fund. Huh? Isu! May balitang yan si Mean Los Baños. Para raw nagampana ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang tungkulin, 10.707 billion pesos ang hinihinging pondo ng Office of the President para sa susunod na taon. Mas mataas ito sa 8.96 billion pesos na inaprobahang budget ng OP ngayong 2023. Pero hindi pa man tuluyang naaprobahan, humihirit ng dagdag pondo ang opisina ng Pangulo. Hindi nagbanggit ng na eksaktong halaga sa si Executive Secretary Lucas Bersamin. Pero para raw ito sa mga dadaluhang pulong ng Pangulo, sa loob at labas ng bansa tapos naman na raw kasi ang pandemya right the budget adjustment we seek also accommodates the logistical requirements of honoring invitations from foreign leaders to visit their countries as well as diplomatic initiatives which would yield job creating investments that will hasten our post pandemic economic recovery wala pang 30 minuto magwawala na naman si Raul Manuel dyan, sasabihin niya, bakit natin pinoponda ng revenge travel ng Pangulo? <laughs> <laughs> Oo, ba talaga yun? <laughs> anyway, oh, sagutin na natin kahit di pa siya sinasabi. Kasi, head of state. Pwede ba yon? Dahil siya ang head of state, na pwede, dapat siyang bumuo ng mga relasyon sa mga iba't ibang head of states din. <laughs> Santos dumusot agad sa Senate Committee on Finance ang hirit na budget ng UP. Tanging si Finance Committee Chairman Sonny Angara lang kasi ang dumalo, kaya walang ibang senador na nakapagtano. <laughs> Naunang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na dapat tapyasan ang confidence. Wait lang, si Angara lang ang nagpunta? <laughs> Bakit ayaw yung, yung mga maaarte dyan, si Ontiveros, oh, uh, si Pimentel? Uh, ano nangyari sa inyo? Ba't hindi nyo hinarap si ano? i Bersamin Siya gano'n to para 30 minutos, lumusot agad sa Senate Committee on Finance ang kirit na budget ng UP. Tanging si Finance Committee Chairman Sonny Angara lang kasi ang dumalo. Pero walang <laughs> ibang senador na nakapagtanong. Naunang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na dapat tapyasan ang confidential at intelligence funds ng UP. Anya, civilian agency ito at wala silang kinalaman sa capital gathering. Kung totoo, Anyang... yan na naman tayo sa dahilan na ah, civilian agency yan, hindi kailangan ng intelligence dyan. Ay, mamaya papakita ko sa inyo. Pero bago natin pag-usapan yung uh, topic pa na yan, no, ng mas mahaba-haba, eh, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin sa Send Okay, kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede-pwede po ay magpadala na inyong mga remittances dito sa Pilipinas using Send Wave at wala pong remittance fees yan, mga kutsero, kaya napakaganda pong gamitin yan. Ang gagawin nyo lang ay i-download ng Send app, ay uh, ilagay yung account details dyan at uh, pwede pwede na po kayo magpadala sa GCash, Cash Pickup ibang -iba mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo po ang ayong promo code na Coach Jarrett ay makakakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Ayan. Kaya gamitin na po si Sendway mga conchero, for all of your remittance ni Busy ang opisina ng Pangulo, hindi na dapat sila makisali sa intel gathering at surveillance. Hayaan na raw ang ito sa mga eksperto. Kaya lang, wala si Pimentel sa hearing kanina. Absent. Kaya na nagtanong sa CIF ng palasyo. Absent. Sen. Angara, pwede pang masiyasan ito kapag nasa plenaryo na ang budget ng OP. Posibleng doon na rin talakayin kung pagbibigyan ng hiling na dagdag budget. Pero kung si Angara raw ang tatanungin, walang problema sa pagbibigay ng confidential funds sa Office of the President presidente yan. <laughs> Gusto ba natin pilayan yung presidente? Di ba? Kung, kung sinabi niya kailangan yan. You know, there are many things na even me as a senator, hindi ko alam yung alam kasi uh, presidente lang nakaka-receive nung intelligence. Eh, di ba? Base sa national expert... Mga kachero, that's constitutional ah. Si Angara, minsan lang magsalita ng ano yan, <laughs> ng yan. Pero yung sinabi niya yung constitutional yon. Nakasulat yan sa ano, uh, Belhica case ng Supreme Court nakasulat doon na actually tungkol yun sa contingent fund. Pero uh, isang obiter doon, isang uh, obiter dictum doon, sinabi na ang ang kongreso ay dapat hindi nalilimitahan na bigyan ng kaukulang pondo o kapangyarihan o kakayahan ang executive, ang, ang executive department na gampanan ang kanilang trabaho. Yun po yung sinabi ni Angara kanina. Hindi mo pwedeng pilayan yan. Office of the President yan eh. Hindi mo pwedeng pilayan yan. So, tama po yung sinabi ni ano. Tama po yung sinabi dyan ni uh, Angara expenditures program ng Department of Budget and Management, 2.25 billion pesos ang confidential funds ng Office of the President, habang Intel funds, 2.3 billion pesos. Ayon din kay Senator Anggara, nagsumiti na sa Senado ng detalyadong report ang Office of the President kung paano ginamit ang mga nakaraang confidential funds na inilaan sa kanila. Kaya kumpiyansa daw ang Senado na may pinagkagastos sa naman ang pondong ito at hindi sayang lang. Tingin din ni Angara, hindi isyu ang confidential fund sa UP. The difference sa uh, Office of the President is dati nang meron eh. So hindi siya pinag-usapan. Kasi dati nang meron tapos wala pang increase sa amount. Whereas doon dito sa OVP, dati wala kasi. So yun ang, I think that's the reason why parang may debate kung bakit ngayon meron, dati wala naman. So yun yun yung, I think, I think yan yung pinagmulan nun. Sagutin ko na lang yan, Senator Angara. Simple lang yon Iba yung mandato ng OVP dati sa mandato ng OVP ngayon. Iba rin yung function ng OVP dati sa function ng OVP ngayon. Dati kasi, legit na spare tire lang siya. Si OVP. Yung ano, yung uh, peking vice presidente na si Lenny Robredo. Ano yun eh, spare tire lang talaga siya kasi wala siyang silbi. At para magkaroon siya ng silbi, gumagawa siya ng sarili niyang trabaho. Yun yun. Yun ang diferensya. This time, the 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 vice president is different. Ang OVP ngayon ay may mandato galing sa pangulo. Ano yung mandato niya? Una, hawakan ng DepEd. That's number one. Pangalawa, ay hawakan din maging co-chairman ng NTF-LCAC. And that's very important. Di ba matagal natin sinasabi, gusto natin tapusin yung insurgency, but ayaw yung i-empower ngayon yung ntf through the Office of the Vice President. Of course. Empire mga political intramurals. Nagbabalita mo lang sa Frontline. Political eh. intramurals. intramurals. <laughs> anyway. So yun po no, yun po yung uh, balita kanina na pumasanga sa sa bato sa hearing ng Senado kasi nga si Angara lang yun nandoon. Kasama yung 4 billion confidential and intelligence funds ng Office of the President. Ngayon, maka ako naghamon. May humamon dito sa nangyari na to. Ang humamon, si Bulate. <laughs> si Bulate, oh. <laughs> si Raulo Manuel. <laughs> Siya yung humamon. Ang sabi, hamon sa kamera, Marcos hubaran din ng 2.2 billion secret fund. Okay, 2.2 billion. It's actually 4 point something billion. Okay? Yun yung sinabi ni ano, Raul Manuel. Sabi niya, uh, bagamat ikinatuwa ng makabayan Black Solons ang pagbura ng confidential funds si Vice President Sara Duterte at iba pang ahensya ng gobyerno na walang kinalaman quote-unquote sa national security, hindi kontento ang mga ito na hindi ginalaw ng kamera ang kahin, kahalintulad na pondo ni Marcos. Sabi, removing several agencies' confidential funds are welcome but the elephant in the room unaddressed uh, President's uh, Secrets President's Secret Intel Fund. Sabi niya. Alam niyo po mga kochero, ngayon kayo diyan sa ano House of Representatives, you are now in a quandary. O, meron kayong problema. Kasi pinagbigyan niyo ng una yung makabayan black para maka mga para maka ano yung politika niyo, maka magkaroon ng konting ano, abuelo yung pamumulitika niyo. Tinanggal niyo yung sa OVP. Ngayon, may nagsusumigaw ang pang isa. Bakit yan lang? Dapat kasama rin yun sa Office of the President. Ano ngayon ang gagawin nyo? Ito uh, tungkol to sa ano, sa OVP. Yan yung una. Yan. Actually, naikiusap din siya sa Bicam na wag nang ibalik yung sa OVP. Yan, no? sabi niya, The confidential funds may be arbitrarily restored at the BICAM conference stage of the budget process. Which is true. Pwede naman talaga mangyari yan. So ang sabi niya, we encourage the public to remain vigilant, etc., etc., what have you, whatever BS you're spewing, Raul Manuel. But puntahan natin sa, ano, sa OP. Naniniwala din daw sila sa kongreso na dapat daw ay ang tinapias ay yung pinakamalaki or yung lion share which is 45% na confidential naman ng confidential funds ng Office of the President. Yan. Ito ang sinabi niya. Bakit daw kailangan tanggalin? Besides being an opportunity for corruption and plunder, quote unquote, CIFs can be used for the faulty whole of nation approach to counter insurgency. Magagamit daw kasi yan laban sa insurgency. The National Security Council, the National Intelligence Coordinating Agency, and key agencies of the NTFL-CAC are set to receive a significant share of the CIF the House intends to realign. Given the recent string of trade unionist killings and youth disappearances We do not want any part of the national budget to be at risk of enabling more brutalities. Eh yung pondo nyo, sana pupunta. Alam nyo, tanong ko talaga yan eh. Hanggang ngayon, walang pumapansin sa tanong ko na <laughs> Siguro kasi hindi ka pansin-pansin. Pero, ah <laughs> oh, kayo dyan, baka bayan black, sana pupunta ang pondo nyo. Sinong mga bata ang namamatay dahil sa mga pondo nyo? Sinong mga sibilyan ang pinapatay dahil sa pondo nyo? Diyan sa Makabayan Black. Mga kutsero, dito kitang-kita nyo na agad kung bakit nila gustong ipatanggal ang confidential funds. Hindi dahil yan sa corruption, hindi dahil yan sa plunder, hindi dahil yan sa hindi deserve, hindi dahil yan sa kung ano man. Hindi dahil sa civilian agency ka kaya hindi mo deserve magkaroon. Hindi, hindi yan ang tanong dito. Ang gusto talaga nilang mangyari, ay tanggalan ng pondo ang mga ahensya na lumalaban sa insurgency. Ayan, no, oh, binanggit na niya. Linaw-linaw. Oh. Oh, oh, CIFs can be used for the quote-unquote faulty whole-of-nation approach to counter-insurgency. Pwede raw kasing gamitin panlaban sa counter-insurgency ang confidential funds. Kaya pinapatanggal nila. Tapos, yung grupo nyo dyan sa House of Representatives, nagpauto kayo, nagpabola kayo sa makabayan Black. O ngayon, pagtatawa na namin kayong lahat. Dahil kapag itong mga grupo na to ng uh, komunista, e eh, lalo pang lumakas. Pawala na sila eh. Pero pag lumakas sila, dahil sa inyo, dahil sa kabalbalan nyo dyan sa House of Representatives, wala kaming ibang sisisihin kung hindi kayo. Inuna nyo kasi yung puli-politika nyo kaysa kapakanan ng taong bayan. Tigas ng fez. Tigas ng fez nyo, di ba? Sana meron pa kayong konsensya humarap sa salamin. Sana hindi kayo nabubulunan sa mga kinakain nyo. Tapos binabatikos pa yan ng COA. Ayan, no? binabatikos pa pala yan yung intelligence funds ginamit ng inquirer kanina. Ang sabi, ko sabi daw ng COA, Office of the President daw ang pinakamalaking gumastos ng intelligence at confidential fund sabi ng ano kowa ah, sabi ng inquirer oh pinakita yan. pero nilalagyan ng Malaysia eh o yan oh mga kutsero wag na natin kunin dito yung balita dumiretso na tayo doon sa dokumento pinakita ko na to kahapon hindi ko nga alam baka sa akin lang din nakita to ng inquirer <laughs> kasi kinakita ko na to sa video ko to kahapon eh eto oh pinakita ko na sa video ko kahapon pinakita ko na sa video ko kahapon so baka dito lang din nakita to ng inquirer <laughs> Oh, kung dito yung to nakita, Inquirer, salamat na nanonood pala kayo ng channel ko. anyway. Oh, ayan. Putahan natin yung confidential funds, ha? Ng OP. Hmm. Sabi, Ayan. Confidential and intelligence expenses. 2021-2022. Ano po yung balita ni Inquirer? Sabi niya, Wow! Si Office of the President ang may pinakamalaking gasos ng intelligence at confidential funds. At ito o naman, mga kuchero, yun talaga yung nakasulat. Ayan, oh. 2.25 billion ang ginastos mga kutsero. 61.28% ng total confidential funds na 3.6 billion ang ginastos ng Office of the President. Totoo ho yan. Okay. Ngayon mga kutsero, ano nangyari? Saan ginastos ng Office of the President? Eh papakita ko sa inyo. Sa OEO at PIDEA, 500 million pesos. 500 million, mga kutsero. Mga kutsero, Philippine Drug Enforcement Agency, a Presidential Drug Enforcement Agency. Mapansin niyo ba kung bakit napakarami ng huli ngayon ng confiscation ng illegal drugs? That's it. PIDEA. Saan pa? Ginasto sa National Security Council. 182 million or 23.79% eh napunta laban sa insurgency. Walang problema. Na, na, napunta laban sa pagprotekta ng ating teritoryo. Laban sa mga Chinese. Chinese. Sa Chinese. Oh, walang problema. Go lang. Tama ang gamit eh. Ah, <laughs> oh, eh bakit may balitang ganito na parang pinapa, sinasabi na ano, ay, napakalaki ng gastos. My goodness. Ah, oh, malay talaga. Pero tama yung pinuntahan. Ano masasabi niyan dyan, inquirer? DOJ, OSEC, and NBI reported 150 million. Oh, tama lang yan. Na ano problema dyan? Uh, the Office of the President reported the highest amount of uh, 2.25 billion as far as the intelligence funds is concerned. Wala problema dun. The PNP reported 1.12 billion representing the total of DILG na intelligence funds. So tama yung gastos. Di ba? Walang problema. Alam niyo kung ano yung problema? para sa akin, babalik ko talaga dito, mga kutsero. Kasi, sa akin, ito yung problema. Bakit? Kasi, mga kutsero, itong ano, extraordinary expenses, eh, ito yung mga walang kwenta. Mga papogi. Mga pabibo. Mga party ng House of Representatives. Kasi sila ang may pinakamalaking gastos. Ayan o, no, 4.98 billion. Ayan yung problema sa akin. Imagine Office of the President 2.25 billion lang 2.25 billion sa confidential funds nagamit ng maayos 2.25 billion sa intelligence funds nagamit ng maayos that's only 4.5 billion pesos in total nagamit ng maayos nagamit sa national security nagamit sa ano sa counter insurgency nagamit sa war on drugs na gamit sa pagprotekta ng ating teritoryo, na gamit ng maayos. Kukumpara mo sa paggastos ng House of Representatives na 4.98 billion sa PR, office supplies, uh, ano ba ba? Meetings, etc. etc. Kaya mga kutsero, naikita na po ng ating gobyerno na malapit na talagang mapuksa ang CPPNP. Actually, tinaningan na sila dalawang taon. By 2025, ubos na ang CPP-NPA. By 2025. 'Yan ang sinabi ni Eric Casilao at ang uh, Nationals, uh, sorry. 'Yan ang sinabi ng National Security Council. With the NPA allegedly now at its weakest, the government is rejecting any idea of reviving the peace talks and it's instead pushing for an amnesty law that will give remaining communist fighters and supporters more reasons to lay down their arms and live peaceful lives. At ito talaga yung gusto natin mangyari. kapayapaan So, dalaman taon na lang sila. Kaya nanginginig. Nanginginig to si Raul Manuel. Nanginginig siya. Bakit? Kasi gagamitin yung ano eh, pera sa counterinsurgency. Eh. O din nanginginig sila. Kaya sinabi rin po ni Francis Tolentino na yung role ni VP Sara as a NTFL ka co-chair ay dapat i-consider din kapag pinag-usapan ang confidential funds. Ayan o, sabi ni Francis Tolentino. Sabi niya, while saying that he respects the Vice President's pronouncement uh, that those trying to block the CF for DepEd are the enemies of the state, Tolentino said that addressing the peace and order in the countryside must also be given a priority. He believes uh, funds being asked by Duterte will go to the ntf elcac And I also believe the same thing. Tolentino, meanwhile, uh, is also in agreement that there should be a clearer reporting process on confidential intelligence funds. Actually, I agree with all, I agree with that also. Agree din ako dyan. Siguro po yung COA itself mag-affirm na no irregularity transpired in the utilization of the funds. At dapat sa kanila talaga manggaling. Hindi kay Duterte. So yun po mga kutsero. Ngayon, ang tanong na nga lang nga dito is, naikita nyo na ba kung kung bakit pinagmukha nilang masama ang confidential funds. Kung bakit demonize ng sobra-sobra ang confidential funds. Nakikita niyo na ba kung bakit? At kung bakit ang nagsalita ng sobra-sobra laban dito ay ang makabahayan black. Kasi nga po mga kutsero, tulad ng sinabi ni Raul Manuel, ang confidential funds po at intelligence funds ay gagamitin laban sa grupo nila. At ang grupo po nila is desperate. They're fighting for their own survival. Dalawang taon na lang sila, mga kutsero. Yan po ang sinabi ang sinabing taning ng National Security Council. Gusto niyo bang patagalin pa yan, gawin nating 5 years? O another 50 years? Doon kayo happy? Sigurado kayo? Pag-isipan nyo maigi, mga kutsero. So, hanggang dito na lang po muna tayo sa video natin na ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-like dito sa video na ito, mga kutsero, para malaman ni YouTube na gusto niyo ito. Huwag niyo din pong kalimutan mag-subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel and pa-i-follow na rin pong ating Facebook page na Coach Jared. And I'll see all of you in our next video, mga kutsero. Bye everyone. See you next time. God bless. Bye!